Mga bagong halal na alkalde at konsehal nanumpa sa harap ng gobernador. Dahilan ng postponement ng turnover ng pamunuan ng PPO, hindi raw malinaw. At PIDEA tinututukan na ang lumalalang drug trade sa lalawigan. Masantos Yalabi, ako si EJ Dangla. Ilan sa mga bagong halal na alkalde at konsehal sa 6 na bayan ng Pangasinan ang nanumpa kaninang umaga sa harap ni Governor Amado Espino Jr. Ang mga opisyal ay nanggaling sa mga bayan ng San Jacinto, Tayug, Agno, Basista, Lingayen at Binmalay. Ginanap ang kanilang oath-taking sa ceremonial hall ng Ordua House sa Capitol Compound. Bukas naman ay manunumpa na rin ang ilang mga opisyal mula sa mga bayan ng Malasiki, Mayambang, Labrador, Alcala, San Fabian, Sison, Anda, Urbistondo at Banin. Hindi malaman ng mga opisyal ng lalawigan kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng pagkakapospone ng turnover ceremonies sa pamunuan ng Police Provincial Office o PPO. Noong Biyernes, iniutos ng Philippine National Police Headquarters ang relief ni Senior Superintendent Marlu Chan bilang Police Provincial Director at inihanda ang turnover ng pamunuan kay Manuel Velasco. Pero noong Sabado nga, ang schedule sana ng turnover ay biglang inanunsyo ni Senior Inspector Ryan Manongdo, ang Information Officer ng PPO, na postponed ang turnover sa hindi pa masabing petsa. Hindi naman sinabi ni Manongdo kung anong dahilan ng postponement. Dahil naman sa lumalalang illegal drug trade sa lalawigan ay tinututukan na ngayon ng PIDEA ang Pangasinan. Para sa mga detalye, narito ang ulat ni Louie de la Vega. Kinumpirma kamakailan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa impormasyong nakuha mula sa mga inarestong nagtutulak ng droga na talamak nga ang gamitan sa Barangay Bunuan, Binloc, Dagupan City na sinasabi pang pangunahing bagsakan sa lalawigan at pinagkukunan ng mga karatig bayan katulad ng La Union at Baguio. Ani PIDEA Ilocos Region Director Geoffrey Tasio, nakalista ang Bunuan, Binloc bilang ang kaisa-isahang barangay sa ilalim ng Category 1 na pinakaapektado pagdating sa drug use. Ito rin ang siyang naging pahayag ni Elmer Punzalan, ang Assistant Secretary of Health Office for Special Concerns and Projects sa ginawang groundbreaking ceremony sa Region 1 Medical Center, kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng drug rehabilitation center sa syudad. Sa ngayon po, ang ating functional na under ng ating Department of Health, including the biggest, sa Bikutan, meron tayo sa Tagaytay, meron tayo sa Sumunod, isa lamang, 10, isa lamang. So marami pa, at yan ang ating tinututukan din. Dahil ang problema din natin sa drug rehabilitation, sa ating mental health ay nasa ating pamamahala. Ngayon, binibigyan naman tayo ng challenge. Ang challenge na ito ay may isa sa katuparan lamang natin sa tulong ng ating Panginoon, sa tulong po ninyong lahat sa inyong kooperasyon at sa ating malaganap na partnership. Dagdag ni Secretary Antonio Villar Jr., ang chairman ng Dangerous Drugs Board, na ituon ng pwersa ng kapulisan ang kanilang atensyon sa lumalagong drug trade sa lalawigan. Louie de la Vega para sa Pangasinan Watch. Kaugnay naman yan ay patuloy ang ginagawang investigasyon ng PNP Dagupan para maalis na ang illegal na aktibidad sa Dagupan City. Narito ang report mula kay Mayan Garcia. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon sa naibalitang talamak na ilegal na droga sa Dagupan City. Noong nakaraang araw ay napabalitang mayroong 3 pinaghihinalaang sangkot sa ilegal na droga ang natagpuang patay matapos pagbabarilin. Ginagamit ng pulisya ang mga ebidensyang nakuha sa loob ng crime scene para sa pag-usad ng investigasyon. Ayon sa PNP Dagupan, hindi raw sila titigil hanggat hindi nahuhuli kung sino ang nasa likod ng talamak na paggamit ng ilegal na droga sa naturang lungsod. Umaasa rin silang sa lalong madaling panahon ay masusugpunan nila ang naturang problema. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Bumababa naman daw ang bilang ng krimen sa Pangasinan. Nagbabalik si Mayan Garcia.
Bumaba ang insidente ng krimen sa lalawigan ng Pangasinan. Yan ay ayon kay Police Senior Inspector Ryan Manongdo, ang spokesperson ng PNP Pangasinan Provincial Office. Ayon kay Manongdo, bahagyang bumaba raw sa 123 mula 128 ang krimeng naitala sa lalawigan ng Pangasinan mula noong nakaraang taon sa parehong panahon. Ito ay bunga raw ng kampanya ng kapulisan laban sa mga insidente ng krimen sa lalawigan. Ayon pa sa kanya, mayroon ding Crime Incident Management System ang PNP Pangasinan kung saan nilalagay ang mga detalye at ebidensyang nakalap sa mga krimen upang mapabilis ang pagresolba ng mga ito. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Isinagawa naman kahapon ang groundbreaking rites para sa ipatatayong 11-story building sa Region 1 Medical Center. Ang buong kwento sa report ni Louie de la Vega. Kasabay ng pagdiriwang ng ika-115 anibersaryo ng kagawaran ng kalusugan ay ang pagpapanata ng groundbreaking rites para sa pagpapatayo ng 11-story building sa Ilocos Region 1 Medical Center. Pinangunahan ni Dr. Roland Mejia, ang Medical Center Chief ng ospital, ang naturang selebrasyon kung saan isinalaysay nito ang kasalukuyang estado ng R1MC at kung ano mga pagbabago ang kaharapin nito sa loob ng 2 o 3 taon. The Region 1 Medical Center is a 300-bed capacity, but by virtue of the House Bill, which is now approved in the Senate, and within 30 days it will be signed into law by His Excellency President Pinoy, the R1MC will be upgraded to 600-bed medical center. This facility will be the biggest Department of Health hospital outside Metro Manila in the entire country. The whole project is 1.2 billion. And so the phase 1 is 392 million. And it will be the effort of Yusek Punsalan for the continuity of the phase 1 to phase 2 and completion, because the President mandated him to finish the structure within 2 years. Ipinagmalaki naman ni Dagupan City Acting Mayor Belen Fernandez ang resulta ng kanyang pakikipagtulungan sa ospital sa pangunguna ni Dr. Mejia at kay Congresswoman Manay Gina de Venecia na nagbigay naman ng mensahe patungkol sa kanyang isinulong na House Bill. Mula nung ako'y nag-acting mayor po dito sa Apisyudad, sa tulong ng ating Congresswoman at sa tulong ho ni Dr. Roland Mejia ay mahigit 200 na na-indigest sa ating natulungan na pumasok po dito sa hospital. Lahat po sila ang kanilang pamilya ay natutuwa po sa tulong na binigay ng Region 1 Medical Center. Bilang paninimula, gusto kong ulitin ang minsan sinabi ni Hippocrates, the most outstanding figure in the history of medicine, na nagsabing, health is the greatest of human blessings. Alam po ninyo, sigurado dito na tulad kong ina, dahil bilang magulang, alam namin na ang lahat ay walang kahulugan kung nagdurusa sa sakit ang ating mahal sa buhay. Ito po ang dahilan kaya sa aking unang termino ay isinulong ko kaagad ang House Bill 3840 na naglalayong doblehin ang kapasidad ng Region 1 Medical Center from 300 to 600 bed capacity dahil buo ang paniniwala ko, the greatest wealth is health. Kaya gayon na lamang ang pasasalamat ko sa ating Panginoon nang makapasa sa ika-15 Kongreso, 15 Congress, ang panukala kong ito na siyang tutugon sa problemang pangkalusugan ng halos 6 na milyong residente ng buong Region 1. Laking pasasalamat naman ng dating House Speaker Jose de Venecia sa mga opisyales at sa Pangulong Noynoy Aquino III sa malaking suportang iniaambag para sa pagpapalawig ng health program sa lalawigan. Region 1 Medical Center, which is emerging as one of the greatest hospitals, not only in the Philippines, but perhaps in Southeast Asia, and the emergence of the Drug Rehabilitation Center, only a few miles from here, in Buluan, Bindog. We also thank Undersecretary or Secretary Depot Villar for the help of the Drug Commission for their support of this particular program.
Most of all, let us find our single biggest beneficiary, our visionary leader, our hard-working leader, our own President Pinoy Aquino, President of the Republic. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Sa huling sesyon ng Sangguniang Panlalawigan o SP noong Lunes ay binigyang pugay ang 6 nitong miyembro na magre-retiro na sa Hunyo at 30. Ito ay sina Senior Board Member Jeremy Aguerico Rosario na naging Acting Vice Governor, Angel Baliqued Sr., Von Mark Mendoza, Chofilo Milde Jr., Amadeo Espino at Salvador Perez Jr. Sila ay mga miyembro ng 7th SP na matatapos na nga ang kanilang ikatlo at huling termino bilang board members ng lalawigan. Isang aksidente naman ang naging dahilan ng pagkamatay ng isang lalaki sa bayan ng Dasol. Ang mga detalye sa report ni Mayan Garcia. Isa ang patay habang 3 naman ang sugatan sa isang aksidente sa Dasol, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Jesus Gumtang na residente ng Makalang sa naturang bayan na nagtamo ng malubhang sugat sa ulo na siyang agad nitong ikinamatay. Sugatan naman ang 3 pang biktima na kinilalang sina Gina Ancheta, Erlinda Ekalan at Merly Relano. Napag-alamang ding nasa impluwensya umano ng alak ang mga biktima. Hanggang ngayon ay nagpapagaling pa sa ospital ang mga biktima. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Inaabangan naman ng lahat ang Dagupan Seafood Processing Plant na magtatalaga sa syudad bilang sentro ng fish processing sa buong Luzon. Para sa mga detalye, narito si Louis de la Vega. Malaki ang pag-asa maging Center of Fish Processing sa buong Luzon ang Dagupan Seafood Processing Plant sa pag-upo ni Mayor-elect Belen Fernandez dahil una na itong nagpakita ng suporta sa naturang proyekto. Ayon kay Dr. Wesley Rosario, Chief of National Integrated Fisheries Technology Development Center, ang Dagupan Seafood Processing Plant ay mas moderno kaysa sa mga existing fish processing plant ng Maynila. Dagdag nito na maaaring mapasakamay ng naturang processing plant ang pribilehiyong nabanggit mula sa operasyon nito sa Dagupan Bangus at maging sa processed shrimps o hipon na nai-export na rin sa labas ng bansa. Sinigurado naman ito ng House Bill 445 na inilunsad ni Pangasinan 4th District Representative Gina De Venecia na naglalayong palawakin ang fishing industry di lamang sa syudad kundi sa buong lalawigan. Ani niya ang naturang akreditasyon ay siyang magbibigay daan sa pagbubukas ng foreign markets upang tangkilikin ang produktong dagupenyo. Tamang-tama, we have the seafood processing plant. Lahat ng ipapasok ng mga seafood, meron ng lalagyan, meron ng storage, the seafood processing plant. Ma'am, ano naman po ang status nitong seafood processing plant? Ngayon, siguro pinakamabuti, we have to discuss this with Mayor Belen Fernandez kung anong pinakamabuti para dito sa seafood processing plant. Mag-aantay na lang po tayo since batas na ito, pipirmahan nito ni Pangulong Pinoy Aquino. Ngayon ang next is funding for this fish board. Hopefully by 2014, meron ng fish board ang Dagupan. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Samantala, hindi lang sa Pilipinas nakikilala ang Pangasinan, kundi maging sa ibang bansa. Alamin kung bakit sa kwentong hatid ni Mayan Garcia. Naitampok ang Pangasinan Map App so ang paglalagay ng lahat ng mga bayan ng Pangasinan sa Google Maps, isa sa mga proyekto ng provincial government at local government units sa mga bayan at syudad sa lalawigan sa isinagawang Google Search Summit sa Yogyakarta, Indonesia noong June 19 to 22. Dinaluhan ito ng lead project coordinator na si J.R. Padilla na isa sa mga nagturo sa mga empleyado sa mga bayan sa Pangasinan kung paano magmapa, maglagay ng imamapa at mag-edit ng mga maling na imapa lalo na ang mga tourist destinations at government buildings and academic campuses sa Pangasinan. Inirepresenta rin ng ating Pangasinan Watch reporter Vanch Padilla ang unang Google Business Group sa Pangasinan, ang GBG Dagupan. Sa naturang summit ay tinalakay ang mga kakaiba pero high-impact community projects na maaaring gawin sa mga komunidad o grupo ng GBG. Napahanga ang mga dayuhang representative na galing sa buong Southeast Asia sa Pangasinan Map Apps dahil sa inisyatibo ng provincial government na mailagay sa Google Maps ang buong probinsya upang maihanda ang searchability nito sa buong mundo. Ang Google Maps ang pinakasikat na mapping software sa buong daigdig.
44 towns and 3 cities ang naimapa ng Mapmaker team sa Pangasinan sa loob ng 25 araw noong Oktubre ng nakaraang taon ng provincial government at Mapmaker team. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.